Hi, Mel. Hello, DJ Lala. Hi po, Hello good po, good evening. evening. Yes, good evening din sa'yo. Sige, Mel, kwentuhan mo na ako anong may paglilingkod ko kay Mel at napatawag sa usapang LDR. So ganito po yun. November 2017, naging kami nung guy. Mhm. And then, based din siya dito. And then, after 3 months, nalaman kong may nabuntis din siyang babae. Mm. Tapos umuwi ng Pinas. Mm. So nagkaanak sila. And then, aside from that girl, meron pa din siyang isa na nauna na 4 years na sila. Saya, oh. And then, yung isa, pero married na siya. So marami kami. Nice. Which I accepted. Kasi ginusto mo yun. Okay lang sa'yo. Mahal ko siya. Ngayon, biglang naging complicated kasi nga biglang may gumawa ng fake accounts, tapos may nang-away sa akin. Mm. Alam mo yun, yung mga 3-4 na fake accounts. Tapos pinok yung asawa niya, tapos ako yung nadiin. Tapos sabi ko, nung December ngayon, last year, nakipag-break ako sa kanya. Tapos, after nang bumalik, galing Cambodia, nag-usap kami. Pinuntahan niya ako dito sa trabaho ko. Mm. Nag-usap kami January 12. Sabi ko, okay, I will give us a chance. Pero, i-promise mo sa akin na kung may gagawin ka man, sasabihin mo sa akin, sabi ko. And then, sabi niya, may katatagpuin ako bukas, bagong babae. Sabi ko, okay. And then after my work, i-meet mo ako, sabi ko. And then he said yes, but promise me you will not do anything tomorrow. Sabi ko, yes, we're gonna have coffee and I will just meet the girl. Sabi niya, nag-trust naman ako sa kanya. So, okay. And then January 20, nabasa ko sa Viber niya yung usapan nila ng babae. May nangyari sa kanila sa loob ng kotse. Mm. Parang, doon ako nagwala na bakit hindi mo tinupad yung promise mo sa akin, sabi ko sa kanya. Sabi mo, hindi ka nagagawa ng kalokohan. Pero ano na naman tong nalaman ko, sabi ko. Yung usapan nyo, napakabastos, sabi ko. Parang ako yung nahihiya na nababasa ko yun. Tapos sabi niya, no, it's nothing. Sabi niya, it just happened. I didn't plan about that. Sabi niya. Pinagbigyan ko na naman siya. Naging okay na naman kami. And then, last Sunday, hindi kami nagkita kasi nandun ako sa friend ko na may birthday. Tapos, pero magkasama kami ng Saturday night hanggang 2:00 a.m. Hinatid pa niya ako sa bahay ng friend ko. And then, nagising siya ng maaga the Sunday. Sabi ko, are you going out? Sabi ko, no, I'm tired. Tapos, after few minutes, nakita siya ng friend ko somewhere na public place. Nakasama din yung the same girl na kinatagpo niya nung January 13. Mm. Sinend sa akin yung picture nila para maniwala ako kasi sabi ko, no, he's sleeping right now because he's tired. We're together last night, sabi ko. And then hindi, sabi ng friend ko, hindi, nag-video call siya para makita mo na totoo yung sinasabi ko. Nag-video call siya sa akin, which is nakita ko naman. Mm. Tapos kinumpronta ko yung boyfriend ko. Tapos sabi niya, nagkita nga kami pero sinabi ko naman sa'yo. Sabi niya, no, you didn't tell me. You didn't tell me anything, sabi ko. Tapos minessage ko yung babae. Sabi ko, akala mo, pero dati ko nang minessage yung babae nung nagkita sila nung una. Sinabi kong, alam mong may boyfriend, may girlfriend na yan, may asawa na yan, tapos kakatagpuin mo pa.
Sabi ko sa kanya. Mel, Tapos worse pa. Wag mo na lang sabihin yung mga ganyan ha, kasi hindi ka malinis Isa ka pa Oo, wala kang karapatang mangaral ng ibang babae kung ikaw din naman ay isang kabit. So, skip na tayo dyan. So, anong problema mo ngayon, love? I'm so sorry kasi parang nakakatawa lang na mangangaral yung isang kabit sa isa pang kabit. Oh. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Ay, yung sabi ko, pagod na ako, sabi ko, parang ayoko na, bumitaw na ako sa kanya. Mm. Tapos, pumunta siya dito kahapon. Nag-ano siya sa akin, nagmamakaawa na balikan ko siya. Sabi ko, pagod na ako. Ang dami ng taong nadadamay. Pati yung asawa mo, dinadamay na nila, tapos ako yung nadidiin sa lahat. Sabi ko, wala naman akong ginagawang masama. Sabi ko, hindi naman ako gumagawa ng fake accounts na yan. Mm. Kaya para matigil na lahat, tama na, sabi ko. Mm. Kasi galit ako, kaya nasabi ko yun. Pero this morning, parang na-realize ko, tanga na naman ako, bumabalik na naman ako sa kanya. Mm. Yun yung problema ko. Paano ko siyang, yung wala na, mag-move on na lang ako sa buhay ko na wala na siya. Anong gagawin natin, love? Anong gagawin ko Anong gagawin mo para makalimutan na siya, mag-move on ka na, hindi mo na siya balikan, love? Oo. Kasi stress na ako sa kanya. Mm-mm. Block mo, love. Na-try mo na ba? Try ko, pero na-unblock ko ulit. Hindi, block mo. This time around, pagka-block mo sa kanya, ganyan, o kaya mag-deactivate ka ng Facebook, delete Facebook ka, ganyan. Tapos block mo siya, ganyan. Delete Facebook, block mo lang. Block mo lang ng block. Paulit-ulit mo lang i-block. Sa cellphone mo, block mo lang pag pinuntahan ka, taguan mo. Kasi wala tayong magagawa, Mel, kung hindi mo didisiplinahin yung sarili mo Biruin mo, pumayag ka, madami kayo. Paulit-ulit. Kabit ka na nga, kakabitan pa siya. Diba, Mel? Ikaw na lang kasi mismo nagdi-disrespect ng sarili mo There's nothing I can say here, that can make sense than you giving up. Didisiplinahin mo talaga yung sarili mo, Mel, in order for you to stop. Kasi kahit naman sabihin ko sa iyo yung mga processes as to how you can let go of this person, kung sinabi kong block, unblock mo. Kapag sinabi ko sa yung taguan mo, harapin mo. Kapag sinabi ko sa yung wag mo i-chat mo. Kapag sinabi ko sa yung wag mo na siyang titignan mo. Kapag sinabi kong wag mo habulin, hahabulin mo. What's the point of me telling you what to do? Kung hindi mo didisiplinahin yung sarili mong wag gawin yon, maglolokohan lang tayo. I know naman, Mel, I'm not the first person na magsasabi sa'yo ng ganyan. Kaya nga, at the back of my head, I don't even know why you are calling me kung alam mo naman talaga yung dapat gawin, which is to stop. Kasi pare-pareho naman kayong talo, may asawa yung tao Yun nga Diba? Sasayangin mo ba yung buhay mo? Ilang taon ka na? 37 years old? Sasayangin mo lang yung buhay mo ng ganyan, yung mga araw mo sa isang taong hindi naman mapupunta sa'yo? Sasabihin mo sa kanyang ganyan, nag-promise ka sa akin, hindi ka nagagawa ng kalokohan. Imposible yun. Ikaw nga, isa kang malaking kalokohan Kung hindi siya gagawa ng kalokohan, babalik siya sa asawa niya, sa tunay niyang asawa. Mananatili siya doon, pipirmis siya doon. Yun ang walang kalokohan. Kasi hindi mo sa kanya pwedeng ipapangako na hindi siya gagawa ng kalokohan kung ikaw mismo, ate, isa kang malaking kalokohan. Ngayon, paulit-ulit niyang sinasabi sa akin, you have to accept me for what I am. No one is... Sabi niya, walang makakapigil sa akin kahit asawa ko. Sabihin mo sa kanya, try me. No one can stop us from doing this. You haven't met me yet. I'll stop this. Ako mismo, sa sarili ko, pipigilan ko talaga, no matter how hard it is. Kung ako nga lang, baka umuwi na lang ako ng Pinas o kaya mga ibang bansa na lang ako, hindi na lang dito sa bansa kung nasan ka. Maghanap ako ng ibang bansa. Tapos kahit i-unblock kita, never kung sasabihin sa'yo kung saan ako located. Para hindi mo ko mahahawakan. Para hindi mo ko mayayaka. Para di mo ko magagalaw. Hindi ka ba nandidiri sa katawan mo, Mel? Kung kani-kaninong babae na galing yung lalaking yun. Kung sino-sino na nakasiping nun. Tapos tatabi sa'yo. Gagamitin ka din. Nakakadiri, Mel.
Na-imagine mo ba kung kani-kanino kaya nga yung this time, hinahalik? sabi ko, ay, parang hindi ko na kaya, sabi ko. Tanggalin mo yung parang, hindi mo na kaya, lahat may tuldok, walang parang, walang baka, walang siguro, wala nang ganun. This time around, disiplinahin mo yung sarili mo, Mel. I cannot stress that one even further. You need to discipline yourself. Disiplinahin mo yung sarili mo. Kapag parating na siya, tatalikod ka. Kapag magchat-chat ka, ibablock mo. Kapag hindi mo magawang i-block, patayin mo yung cellphone mo, i-on mo na lang kapag kailangan mo. Ganon, Mel. Didisiplinahin mo talaga yung sarili mo to the best of your ability. Why? Kasi walang patutunguhan. Alam mo yan. Never magiging ikaw lang. Lagi kang may kahati. Lagi siyang merong iba. Never ikaw yung magiging choice. Masakit to pakinggan pero sasabihin ko sa'yo, hindi ikaw yung babaeng makakapagpatigil sa kanya sa paghahanap ng ibang babae. I know. I'm so sorry to say, pero yung jowa mo malibog. Maharot, Yung nga sabi malandi. niya, yung nga sabi niya, I'm always horny, what can I do? Sabihin mo sa kanyang ganyan, find a wall. Diyos ko Lord, use your palm. Sabihin mo sa kanyang ganyan. Kung ganyan lang din yung ugali niya, sana, nung ginawa siya, nilabas na lang siya sa kumot, pinunas na lang, ganun. Kung ganyan lang din yung gagawin niya. Hindi rason yun eh. Hindi rason na sabihan ka, I'm always horny, what can I do? Sinong babaeng matino ang tatanggap sa ganong klaseng rasunan? Paano mo masasabi na makakahanap ka ng taong siseryosohin ka kung nananatili ka sa isang lalaking ganyan? Baboy. Kadiri. Maawa ka sa sarili mo, Mel. Mahiya ka sa sarili mong katawan. Mahiya ka sa mga magulang mo, hindi ka nila pinalaki, hindi ka nila isinilang para gawin mong baboy yung sarili mo sa pakikisama sa baboy na boyfriend mo. Naiintindihan mo ko? Kasi ang masakit pa niyan, Mel, dahil iba't ibang lahi yung tinitira ng jowa mo, baka makakuha ka pa ng sakit. Lalo na nasa ibang bansa kayo. Kaano ko rin naman. Wala akong pakialam, pero iba-iba yung jowa niya, te. Te, wala naman pinipiling lahi yung HIV. Sabi ko na sa kanya, ayoko rin magsakit. Sabi ko, ako tinatry kong maging malinis para sa'yo, pero ikaw kung sino-sino yung pinakapa mo, yung sabi ko sa kanya. Mel, ulitin ko, no, there's no other way. I hope merong way. I hope pwede kitang ikulong ako. I hope mismo ako kunin ko lahat ng gamit mo, i-confiscate ko lahat ng mga gadgets mo, ikulong kita sa isang kwarto ng isang buong taon para maging sober ka dyan sa jowa mo, kasi feeling ko high na high ka dyan eh. Lasing na lasing ka dyan sa jowa mong yan eh. Pero ate, hindi ko yun kayang gawin para sa'yo eh. Kailangan mong disiplinahin yung sarili mo eh. Kailangan sa'yo manggaling mismo na ilang beses pa ba ako iiyak? Ilang beses pa dapat ba akong masaktan? Ilang beses pa ba dapat akong makahuli ng mga kababuyan ng hayop na to? Kung saan-saan na lang, hindi na namimili ng lugar, sa sasakyan, siguro sa eskinita, sa bahay, sa motel, kahit saan na lang, maabutan na lang. Ganito ba kababoy na lalaki yung ihaharap ko sa sarili ko? Ito bang kababoy na lalaking to yung magiging tatay ng mga magiging anak ko? Kasi kung ito lang din, ala, ano pang future meron ka? Naintindihan mo ko, Mel? Walang ibang makakatulong sa'yo dito, love, kundi sarili mo lang. Hindi ko alam kung alin dun sa mga salitang yun yung hindi mo pa naiintindihan. Pero baboy yung jowa mo eh. Pakababoy. At dahil baboy siya, binababoy ka lang din niya ng paulit-ulit. At kung ano man yung sinasabi niya sa Mel, ganun din yung sinasabi niya sa 10 ng jowa niya. Mas masahol pa dun yung pangakong binigay niya sa asawa niya. Asawa niya na yun eh. Yung asawa niya may point eh. Kahit papano kung bakit lumalaban. Why? Legal siya eh. Pamilya siya eh. Kaya siya lumalaban eh. Kaya kahit papaano nagtitiis siya eh. Katangahan na nga yung tawag sa ginagawa niya. What more pa iyo? Wala ka namang pinanghahawakan eh.
Wala ka namang habol dito. Paano pag nabuntis ka, Mel? Paano kung hindi ka na longer yummy para sa kanya? Paano kung nakikita ka niya hindi na tumatayo si Manoy? Paano hindi na ikaw yung katawan mo ngayon? Katawang nanay ka na para sa kanya. Anong gagawin mo, Mel? Kapag nabuntis ka na niya, iiyak ka na lang din. Huwag mo nang hantayin yung pagkakataong yon. Naintindihan mo ko? Tama na, Mel. Isipin mo naman yung sarili mo. Kapag yan nagbunga yung ginagawa ninyo, dahil binababoy ka niya, ikaw lang yung kawawa. Ikaw lang, Mel. Ikaw lang. And I'm sure, 100%, I bet both of my hands on it, never niya yung pananagutan. At all. Swerte ka na kung bigyan ka ng sustento, pero stay with you, be a father to that child, and be a husband to you, imposible. Gets mo ko? Opo. Ngayon, Mel, gagawin kitang matapang ngayong gabi. Kung sakasakaling may mensahe ka sa baboy mong jowa, kung meron kang mensahe sa kanya, at gusto ko yung mensahe mo, Mel, mensahe na ng pamamaalam. This time around, panindigan mo na utang na loob, Mel. Kung hindi, hahanap ka na naman ng programa sa radyo, pwede mong tawagan dahil yan pa rin yung problema mo. And I guarantee you, Mel, sa lahat ng DJ na tatawagan mo sa kahit ano pang stasyon ng radyo ka tumawag, same lang din yung sasabihin yan, Mel. Disiplinahin mo yung sarili mo. Kung meron kang gustong sabihin dito sa lalaking baboy na to, anong gusto mo sabihin? Wala na eh. Pagod na ako. Ayoko na. Tama na. Naging tanga na ako sa'yo eh. Ilang taon. Tinanggap ko lahat. Lumuhod pa nga ako sa harapan mo para tumigil ka lang eh. Kaso hindi. Ginawa ko na lahat para tumigil ka. Kaso hindi. Nagpakababa ako dahil mahal kita. Pero tama na. Siguro ito na nga yung time na mag-let go na ako. Masakit. Pero tatanggapin ko. Mag-move on ako. Salamat din sa lahat. Sana wag mo na akong guluhin pa. Okay ka na, Mel? Mel, ito sasabihin ko sa'yo, I just hope, mula na lang siguro sabihin na natin kahit mas matanda ka sa akin, ipagpalagay na lang natin, I am older than you. From an older sister to a younger sister, Mel, I'm telling you, he's not gonna stop. Para kang putahe sa kanya. Very familiar na yung taste buds niya sa'yo. Very familiar na yung panlasa niya sa'yo. At alam niyang nagugustuhan niya yung lasa mo, Mel. If you know what I mean. Kaya, imposible yung sinasabi mo, wag mo na akong guluhin. Guguluhin at guguluhin ka niyan, Mel. Wala namang konsensya yung mga ganyan kababoy na tao eh. Ang naiisip lang niyan kung ano yung naiisip ng mga ulo nila sa ilalim, ulo nila sa baba. So if I were you, Mel, disiplinahin mo yung sarili mo. Kontrolin mo yung sarili mo. Kung kailangan mong patayin yung cellphone mo, ikulong yung sarili mo sa kwarto, maghanap ng mga friends na ikakadena ka, wag ka lang pumunta sa kanya. Humanap ka ng ganong klaseng kaibigan na pipigil sa'yo. Yung tipong kapag aalis ka pa lang, susundan ka, pag nakitang kasama ka niya, hahablutin ka, ibabalik ka ng bahay. Humanap ka ng ganong klaseng tao. Naiintindihan mo ko, Mel? Kung ayaw mong umiyak katulad ng iyak mo ngayon, Mel. Kung ayaw mong masaktan katulad ng sakit mo ngayon, Mel. Kung ayaw mong makita yung sarili mo one day na lumobo na yung tiyan tas walang kasama, mag-isa lang, Mel, you have to stop. Pigilan mo yung sarili mo kasi sa totoo lang, doon lang tayo sa totoo, never magkakaroon ng future kayo. Okay po? Maraming
Maraming salamat sa pagtawag, Mel. Maganda ka. You are beautiful. You are amazing. Nakita ko yung profile picture mo sa Viber. You look amazing, Mel. Huwag mong sayangin yung sarili mo sa lalaking wala namang silbi. You look good. You look great. And kung ganyan ka klaseng magmahal sa isang taong hindi karapat-dapat, how much more sa isang taong worth it sa pagmamahal mo? Worthy sa pagmamahal mo. Hindi mas maganda yung magiging buhay mo. Mas maganda yung magiging aura mo. You are going to be even more beautiful than that. That girl I see in the photo deserves more. Deserves someone na magmamahal sa kanya, not a guy like this. Naintindihan mo ko? Yes. Maraming salamat, Mel, sa pagtawag sa programa ko. Salamat. Sana next time mag-message ka sa akin na tapos na talaga kayo, ha? Salamat, Mel. Yeah. Sure. Salamat. Bye-bye. Mga kabisyo, wala na tayong kailangan pag-usapan doon. Yung mga ganong klaseng kababoy na tao, yun yung mga tao na gusto mo na lang sabihin sa kanilang ganyan. Talaga ba? Kating-kati ka ba? Horny ka? Kaskas mo yan sa pader. O, diba? Bakit ka papayag na magkaroon ng iba yung jowa mo? O, diba? Kabit ka na nga lang, kakabitan pa. Diba? Nasan ba naman talaga yung pagtingin mo sa sarili mo? Asan nga ba yung sarili mong dignidad? Asa na lang yung pagpapahalaga mo sa sarili mo? Wala ka nun at all, 0%. So kabisyo, 'di ba? Kung ayaw nyo masaktan, huwag kayong gumawa ng mga bagay na alam nyo namang katangahan. Straight katangahan.